ayan na, ayan na. Magandang araw mga kagagamba. Kumusta na kayo lahat dyan? Yung mga umu-order ng gagamba na palima-lima, pasampu-sampu. Punta na lang kayo rito, bigyan ko na lang kayo. Yung mga gusto naman kumuha ng mga wholesale dyan, punta na rin kayo rito, di ko maharap eh. Marami kasi akong deliver sa umaga. Sa after lang sila ako nakakapagpahinga. Madaling araw pa lang, nasa kalye na ako. Mahakot ako ng sisiw. Dideliver ako ng dagang maliliit, yung mais. Kaya pasensya na yung mga iba dyan na hindi ko ma-replyan kaagad dahil nagmumotor ako. At busy mga kagagamba. Hiningi ko ang yung pangunawa na sana huwag kayong magsasawa sa akin. Basta alam nyo lang, puntahan tong lugar ko. Punta lang kayo rito, bibigyan ko na lang kayo kung 10 lang o 20 lang kailangan nyo. Yun ang mga malalayong lugar, pasensya na at hindi ko rin maharap magpa-ship o magpadala dyan dahil napakahirap. Walang pwedeng pagpadalhan ngayon. Sa panahon ngayon, hindi kagaya mga nakaraang taon. Sa ngayong araw, ay may paglalabanin ako yung Tagalog naman. Kasi sawa na tayo sa puro Masbate. Kaya naman Tagalog naman na galing siya sa puno ng sorghum. Kung alam niyo yung sorghum na parang mais, ito siya. Ayan, medyo pula siya ng konti, na itim. Ganyan lang yung mga Tagalog natin. Mga medium size yan. Ganyan siya. Ayan siya. Ayan. Ano yan, gagambang sorghum yan mga kagagamba. Ayan. Ang mga kalaban niya, mas matingkad ng konti yung kulay. Medyo pula ng konti. Pero sorghum pa rin to, parehas siya na Tagalog. Ayan, para makita naman natin yung yung laro ng Tagalog. Ayan. Ayan siya. Ayan, yan itsura niyan. Ayan. Hindi siya masyadong kalakihan kasi Tagalog lang siya, hindi kagaya ng Masbate. Ayan siya mga kagagamba ha. Subukan natin paglalabanin ngayon Tagalog sa Tagalog. Ayan. Ito na, tingnan natin ha kung anong klaseng laban mayroon itong dalawa na to. Ayan na, sinundan. Medyo nakabitaw. Wala pang nakagat sa kanilang dalawa. So parang nagsakalan lang sila. Din pala itong mga to. Ayan, nakatisan yung medyo orange siya, matingkad ang kulay. Ayan. Nalaglag yung medyo dark ang kulay. Ayan na. Aha. Itong mga Tagalog pala, palaban. Gusto pumatay kaagad. Ayan. Ayan, nadali. Oho, napitawan pa niya. Pero parehas na sila na parehas na sila na nanghihina. Lalo na itong medyo dark ng kulay. Baka ito masasakutan na niya ngayon. Ayan na, magkarap sila. Parehas na sila mahina. Parehas na may kagat na silang dalawa. Parehas ang binom nila kabagsik. Kaya yan, parehas na silang nanghihina.
Oo, baka nga hindi na magkakasaputan itong dalawa na to. Ayan, umiwas na lang tong mapula. Ay, ito namang isa, nagpapatiwag. Mahina na talaga itong isa. Ayan siya. Oo. Ayan, papunta na naman siya doon. Ayan. Ayan, wala na, oh. Oo, nagtitinginan na lang, wala na. Parehas na sila nakatisan. Ayan, pinundun pa niya. Walang nabalot ng sapot. Ayan, mga kagagamba. Walang nabalot ng sapot. Ayan na, mahina na parehas. Pagapang na lang yung ano, lakad. Ayan. So, mamamatay ito parehas. Ayan. Wala na. Oh. Oh, ayan na, ayan na. Aba, malakas pa pala itong orange. Hinabol pa niya, hinabol pa. Ayun, nakagat na sa likod. Ayan, sinaputan. Ayan. Nabitawan ulit. Ito pa ulit. Ayan, makatignan natin kung masasagpang niya. Wala na, mahina na. Wala na. Parehas ito mamamatay na, mga kagagamba. Ngayon ngayong araw, inuulit ko, mga kagagamba, lahat yung mga nagtitig sa akin, pasensya na yung hindi ko masagot. Kasi talagang busy si Mindo. Busy ang inyong lingkod. So, hingi ako lagi ng pasensya sa inyo. Muli, sinasabi ko sa inyo, pagka gusto nyo talagang gagamba at 5 o 10, 20 yung hihingin nyo, punta na lang kayo rito, bibigyan ko na lang kayo, hindi ko na pababayaran. Makarating lang kayo rito sa lugar ko. Yan lang po. Maraming salamat, mga kagagamba, hanggang sa muli. Ito pa rin, Mindo o si Zero Gagamboy, lahat ng uri ng gagamba uusisihin at bubusisihin. Marami pa kayong matutunghay ang iba't ibang klase ng gagamba dito lamang po sa Mindo o si Zero Gagamboy. Maraming salamat.